guys and welcome to my channel! May harina ka ba at gatas? Well, gawin natin yung all-time favorite natin na classic polvoron. Special ito dahil lagyan natin ito ng twist at gawin nating kakaibang flavor. At kailangan natin ng 2 cups ng all-purpose flour. I-sieve lang natin ito. At saka lulutuin na natin ito over a very low heat. I-mix lang natin ito ng i-mix. This way, pantay ang luto ng ating harina. At di natutusta ang baba nito at di maglalasang sunog. Yan, hanggang medyo mag-yellowish na ang color nito, just turn off the heat. Then, haluan na natin ito ng 1 cup ng milk. I'm using powdered milk at pwede kang gumamit ng kahit anong brand. Yan, paghaluin lang natin ito ng mabuti until mag-well blend ang ating milk sa flour mixture natin. Then, we will also add half cup ng white sugar. And this will enhance the flavor ng ating polvoron. Then, i-mix lang natin ng maigi para mag-blend ang tamis at medyo mainit pa ang ating flour mixture. Mix lang natin ito ng i-mix mga sister. Now, let's add a pinch of salt. This is about 1/4 teaspoon. Yan, i-mix lang natin ng mabuti. Then, ihalo na natin ang 1/3 cup ng softened butter. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to subscribe and click that notification bell para lagi kang updated sa ating new videos every week. Yan, i-mix lang natin ng mabuti until wala ka nang makikita na namumuong butter sa ating flour mixture. So here guys, if you prefer it classic, then here's your special classic polvoron a la Goldilocks. But if you want to give it a twist, then hatiin lang natin ito at gawin nating cookies and cream ang kalahati nito. Yan guys, ilagay lang natin ito sa separate bowl ang kalahati. Yan, then you can add some more flavor. Kung gusto mo ng peanuts, then you can add some crushed peanuts. But here, gagawin natin itong cookies and cream polvoron. Yan guys, by adding crushed cookies, kahit anong chocolate cookies pwede nyong gamitin, then mix it well para mag-blend ng mabuti sa ating flour mixture. Now here's our cookies and cream polvoron. Easy, diba? Now it's molding time. Of course, gagamitan natin ito ng polvoron molder. This is essential kasi when you're making polvoron yan. Pero pag wala ka talagang mahanap nito, well, pwede mo siyang ilagay sa bottle or any cups. Kayo na bahala dumiskarte mga sis. So here, uunahin lang natin ang all-time favorite natin na classic flavor. Talagang napaka-special ng lasa ng ating polvoron at ilalagay natin ito sa ating water cellophane. Cut nyo lang ito into a desired size. Yan. Then wrap it like this. So here, twist lang natin ang bawat gilid nito, then i-fold. Yan, ganun lang kadali. And here's another one. So for our cookies and cream, same procedure lang din. Just press it firmly sa molder, then wrap. Careful lang din tayo sa pag-wrap ng sis para di wasak ang ating polvoron. Ayan na. And here's more. Actually, mas natagalan ako magpake sa magluto nito. Yan. And so here, we can use any cup guys. Itong 4-ounce cup na ito, pwedeng-pwede mo itong gamitin sa iyong polvoron. Kung gusto mo naman ng kakaiba at maging classy yung polvoron mo, pwede mo itong itry at di ka pa mahirapan sa pag-wrap. Yung iba kasi ginagamitan din nila ng bottle. Yan, nasa inyo yan mga sis. Depende sa diskarte mo sa pagbenta. Yes! At eto na guys, just cover it and we're done. And here we go. And here's for our classic polvoron in mini cups. Ito guys, ito ating classic polvoron. At kung creative ka, you can add sticker for design. Mas lalong mabenta ito tingnan. And we made a
about 4 cups of Polvoron at 17 pieces na nakapack. And here guys, for my sampler. Yan, ito na ating cookies and cream, ang classic natin na Polvoron, and a mix of both. Yan guys, refrigerate muna natin ito para mas mag-firm siya. Ito nga pala yung 4 ounce cup natin na classic. Ikaw ba, ano bang mas preferred mo na flavor? Let me know in your comment below. My name is Ice and thank you so much and enjoy cooking!